Tilapia na lang, malaki-laki. Huli. Blessing pa rin. Hindi ko lang alam kung na double kasi mayroon tumabing isa eh. Pero isa lang siguro. Kasi hindi masyadong tabing-tabi eh. Double. Oh. Double nga. Thank you. Kaya pala matimbang. Ay nakita ko bigla pong tumabi isa kaya pinutok ko agad. Talagang ayaw pa tayo pa uwi na. Uuwi na lang, meron pa. Robol oh. Ganda ng mga sukat to pag nakalubog. Ilang natin alam kung gaano kalaki. Malayo. Sa pool. Sana wag mabubunot. Malaki po ito eh. Thank you. Ayan, malabong po. Sana wag mabubunot. Kasi nakalubog po ito. Baka common pa ito. Di baling i-double na lang kita, huwag ka lang mabubunot. Saan na ba? Labasan na yung malalaki. Tanghali na kasi. Saan na kayo tali ko? Yun. Uy, laki nga. Ano ba yung isda to? Di ko makita. Nako! Oh my goodness! Di bali makatakas ka na. Busit kang ang laking janitor. Busit kang janitor ka na. Peke mo pa ako. Di bali nakatakas ka na lang. Pinahirapan mo pa akong dahan-dahan para wag ka lang makawala. Janitor ka lang palang umiitim-itim sa gitna. Bak po. Busit ka. Hindi nga tumagos yung tsima oh. Kasi masyado pong lubog. Long shot pa. Uy nako. Pahirap ka. Ikaw ngayon ang magiging pain dyan sa ano, pamingwit na yan, ayun, meron pong panghuli ng bayawak dito. Ikaw ngayon magiging pain dyan. Laki, kalahating kilo. Loko talagang janitor na yan. Nakalubog lang eh. Kaya na pagkamalan natin din na malaking isda yung tinira natin na yan. Yung tinira din natin kanina siguro na di tumama, yun ganoon din yun. Kasi lubog din po yun na maitim. Ito tilapia oh. Kung wala, asa na? Banag ka ng konti. Ayun na lang, malayo lang. Kung lumayas na. Kailan tinamaan pa natin oh. Oh, huwag kang makakawala. Para sa akin kay.
Good size na naman, oh. Kala mo lang maliit. Pero pag tinamaan mo, meron naman pong kala mo ang laki. Pagka nahuli mo naman, alanganin lang. Thank you. Naasulan po isda rito, kaya malayo pala makikita mo na. Asul at saka pulahan. Wow. Kalat-kalat na. Ang tilapia eh. Tilapia nga, oh, bagsak siya. Uy, ayaw ko pa mong tirahin. Ang laki ka akong itiman. Yung pala tilapia, buti lang po at gusto talagang tirahin ng aking kamay. Pulagta po. Ang laki. Buti lang, kaya nakakadala kasi eh. Alam mo kasi buti lang napansin ko po medyo maiksi. Kahit maitim. Kaya yun. Hinanatan ko na. Nabatok na naman siya. Salamat po. Ang laki ng sukat niya. O, di makukuha. Mayroon pong parating, oh. Alang. Kabit natin itong ating isang sima. Baka mahuli pa natin itong parating na to eh. Tinihila natin itong isa. Saan na ba? Wala na. Talagang mga utak yung mga isda rito eh. Pagka magbabala ka sa magpapakita. Ako. Malabak na. Halos nasa kalating kilo na po. Dami, oh. Nalaki. Try muna kita. Bibili tayo ng malaki. Huli. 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 Thank you, Lord. Dalawa na naman nating hinihila. Ikaw na lang unahin ko kasi nakasalabak yung isa. Lang at humihinto pa po yung alon ng tubig. Ako, sumalabak na rin. Yun. 5 fingers. Salamat po. Kalat na, dami. Sa 3 kilos na pong huli natin. Ngayon, kabit muna uli natin to. Kung may buhol pa. Kabuhol pa tuloy. Kaya pa yan. Kaya pa tumira niyan. So, huwag lang po siyang sumabit dun sa pagputok. Okay. Kunin natin ulit itong isa. Ay, salamat Lord. May blessing na naman po kayo. Na malaki. At nakahuli pa uli ng isa pong malaki. Ang kalaban natin ay sabit. Oh. Kalahating kilo na to ah. Thank you. Salamat po. Thank you po. Kalahating kilo na halos to eh. Ang timbang oh.
lapad. Kaya lang hindi po kalakihan. Ay katabaan. Ang laki niya oh. Nasa alas kalahati na po ito. Konting-konti lang timbang niya. Kalahating kilo na po yan. Uli. Laki na naman po nito. Thank you Lord. Atap-tama lang pala. Kala ko malaki na. Malaki. 5 fingers lang pala. 4 lang pala. Kala ko laki. Oh. Ba't ito ba yung tinitira ko? Ba't katamtama po yung nahuli ko eh. Ang tingin ko po ng laki. Mamalit pata yata ako ah. Lakas pa naman humila eh. Mo sabihin naka-double ka lang. Malaki na po yung nakita ko na yun eh. Diba, okay na yan. Malaga, huli pa rin. Rohan to ah. Ito tilapia oh. Lakda. Bulagta siya. Mas maganda tong tilapia kaysa dun sa roho. Kaya ito tilapia na lang. Ba? Oh, mga kadiskarte. Di pala nag-play ating camera. Nakahuli tayo malaki oh. Tilapia ulit ito. Good size. Nag-stop pala yung play ng camera natin. Walang problema. Malaga may huli. Ganda na sukat. 6 fingers na. 5 pa lang pumahigit. Halos na sa ano na. Tutaba po. Kulang kalahati na rin oh. Thank you po. Ganda yung huli natin bago tayo umuwi. Ayos. Hinantin pala tayo ni Lord sa tagal natin hindi nakapaniksay. Kulagot. So ayan, sikreto ko naman po. Pagka wala dalang cooler, hayaan nyo po nakatiwangwang yung isda sa may na magdry yung balat. Saka nyo lang po silid sa lalagyan pagka medyo dry na kasi wala kayong dalang yelo, mabibilasa po. So mas mainam na po yung nakaganyan. Hindi po mabibilasayan kahit na hanggang hapunin pa po kayo, hindi agad masisira. Hindi yung technique din po sa matagal masirang huli. Kapag buhay naman po, pwede nyo po ibabad. Kaya lang, pag namatay din po, mamumuti lalo mabibilasa. So yun po, pagkadating nyo sa bahay, babad nyo po mga 5 to 10 minutes. Manay nariwa ulihan, lalo kung sa malamig nyo po ilalagay. Kung sa tubig na may yelo, mananariwa po bigla. Bago pakaliskisang po yan, mga 5 to 10 minutes. Ayan, mananariwa po ulit balat niya. Yan. Pwede na yan. Hindi lang masyado mabanaag dahil medyo
Madilim eh, wala yung araw. Uso lang eh. Muna dali. Sana nadali, roho sa roho nga. Tanggal po agad. Nabunot agad. Silid ko na muna yung ating huli. Nabibilad na po ng husto. Huwag naman maging toyo. Yung ano lang po, dry lay balat nila. Kasi pag naging toyo sila, ano na po yan, kamukha nyo no, nasobrahan na. Laki oh. 3 hindi 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 aba 19 na po ang huli natin. Ay 3 kilos na po mahigit. Ngayon hindi mo natin siya babasahin, mamaya na. Hindi mo natin siya sa malilim. Wah 3 kilos mahigit na po. Okay, sana meron pa. Marami pang ibigay sa ating blessing si Lord. Magpahuli pa to. Saan magpahuli? Sana. Kadaya talaga nitong isda na to. Buti na lang bumanaag ka. Thank you Lord. Yun. Buti na lang nagpakita po uli. Good size na uli. Good size. Ang ganda na sukat. Ganda na sukat. Kalating kilo naman po. Salamat po sa blessing Lord. Muli na naman may nagpakita. Ito kalating kilo po, pero mas matataba yun nandun kila Boss Nelson kaysa dito. Mga laon yung isda dun, pero dito naman po mga ang tawag dito fresh, tsaka malalambot po yung karne. Mga bata ibig sabihin. Thank you. Ano naman po, maalo na naman oh. So merienda ulit tayo, biskuit naman para may laman lagi ang sikmura natin. Sana pumanag ka, yari ka. Oh, di ba? Thank you Lord. May muling blessing tayo. Pag merienda natin, ayan, may nagpakita agad. 4 fingers. Ba, nasa 5 na rin to ah. Four lang. Thank you po. Blessing na naman sa atin. Thank you. At na-jackpatan natin to spot na to. Kahit maraming lumulusong dito at malayo lang to. Ewan ko lang kung nakakaabot pa sila dito. Tayo lang po nagbakas dito eh. Layo na po nito. Roho.
Pwede na yan. Raw po ito. Wala sana mabubunot. Ang layo eh. Sana. Bandang buntot naman to eh, kaya sige. Sige. Bandang buntot po tama nito eh. Ay hindi, katawan din pala. Babuti lang tumagos. Ang pork naman. Pwede na yun, laki niya na yan. Malaga na huli po natin. Dami na. Salamat po. 4 na kilo na po ito. Madali sana. Nadali. Malaki po ito. Sana nadali. Malaki-laki ito. Ako nadali nga. Thank you Lord. Woohoo! Blessing na naman. Kala ko janitor po. Kasi itim. Eh makita ko maiksi lang po yung sukat niya. Kaya alam ko hindi ito janitor. Huwag lang janitor. Tilapia sana. Tilapia. Yo, tilapia nga. Thank you, good size. Salamat po. May kapatid na may isang nating malaki. Ganda ng mga sukat na natin nadaling yun. Lapad. Pulahan, no? Thank you Lord. Talagang pinagpapala tayo. Kahit na may hangin na basta't bumanaag na dadali pa rin natin. Napakagandang blessing. Ako, tayo magpakuha. Hindi natin mahawakan eh. Thank you. Blessing naman, laki. Hindi po. Laging natin. Sika naubos po ito. May isa pa tayong biskwit. Pag-ubos na yun, uwi na tayo. Kasi di pwede tayo magutom. Susumpungin na naman tayo ng ating sikmura. Sayang laki. Sayang nakita na ako. Nakita lang ako. Malaki po sana. Yun. Huli ka. Kala mo makakatakas ka. Panaag nga lang eh. Ngayon nagpakita ka pa, dayari ka. Good size puli. Pupuno yata natin talaga ilalagyan natin. Pwede rin para sulit po yung ating linakad. Good size. Dapat malulam na. So may isa pa tayong saging. Kainin na rin natin to. Tapos may isa pa tayong biskuit. Pero ang dami na po natin huli Hindi na po tayo lugi. Pwede natin tayo mag-rest back na lang. Subok nga kung talagang 5 kilo ka nga.
Ay, nagpas po. Oh. Nagpas. Grabe, nasa 6 na kilo po. Nasa 6 na kilo po. Hindi po kinaya oh. Oh. Nasa 6 po kasi lagpas-lagpas na po sa 5 kilos. Diba? Ito. Ganda ng huli natin oh. Grabe. Swerte. Woohoo. Jackpot nga. So pwede na tayo yung sumipat. So ay mga kaskarte, mayroon pa sana bumabanaag pero tama na yan. Yan na natin yan. Bukas naman po re-resbackan namin. Talagang re-resbackan po natin to. Re-resbackan ko talaga to. Napakadami. Tingnan nyo po yung huli natin oh. Gano'ng karami, 6 na kilo. Kunti na lang, puno na po yung ating lalagyan. Ito may nagpapakita pa po oh. Pero madalang na, paisa-isa na lang. Kaya okay lang. At bukas naman resbackan natin yan. So tara po mga kariskarte. Yeah. Uy, ganda. Try pa nga tayo, isa pa. Sa daan to, oh, dami pa pala. Talaga namang bibigyan pa tayo ng pag-asa uli dito ah. Pwede pala lumipat na lang tayo. Uli. Oo lang ito. Naku, lakas. Wala. Huli pa rin. Yun lang, sabit. Bagod size pa oh. Kalahati hanggang 1 kilo po ang timbang nito. Kalahati. Malakas lang kasi buntot pala tumama. Three-fourth pa. Dinagdigan pa rin na tayo ni Lord oh. 3/4 po. 3/4. Talagang may blessing pa rin sa ating pag silip. Tilapia na lang, malaki-laki. Huli. Blessing pa rin. Hindi ko lang alam kung na double kasi mayroon tumabing isa eh. Pero isa lang siguro. Kasi hindi masyadong tabing-tabi eh. Double. Oh. Double nga. Thank you. Kaya pala matimbang. Ay nakita ko bigla pong tumabi isa kaya pinutok ko agad. Talagang ayaw pa tayo pa uwi na. Uuwi na lang, meron pa. Swerte talaga natin. Kaya lang wala na tayong baon nito eh. Ay meron pa pala isa biskwit. Meron pa tayong pambawi. Yung tubig baka kulangin tayo, yun ang problema natin. Double oh.
Dami na. Huh? Baka umabot pa ng 7 kilo huli natin ah. Ayaw pa tayo pa uwiin. Meron pa rin. Papalapit naman tayo sa ating motor kaya okay lang. Alam ko, pero na naman oh. Sumilip lang ako. Nakalaki yun. Huli. Huli pa rin. Uuwi na lang. Kani pang putok. Uy, nasa harapan oh, laki. Ano no? Saan madali ko? Tutok ako na lang. Huli. Lakas nito. Talagang parang ayaw ko na umuwi ah. Pero umuwi po tayo, dandahan tayo po pauwi. Hindi naman po tayo unti-unti naman tayo pauwi. Cool, kalaro nito. Okay. Giant. Huwag lang mapuputol. Ayaw pa uwiin si Pisganero. Palibhasa ngayon lang po ulit tayo nakapamaril kaya sabik na sabik tayo. Kaya oras na ng pag-uwi ayaw pa. Hanggat walang hangin sana eh. Nasa daan na lang pala yung mga isda. Isang kilo po ito. Isang kilo. Okay lang eh. Matibay-tibay pero tamaan. Patlis na naman. Wala, puno na talaga yatin lalagyan. Timbangin na lang natin sa bahay ko ilan. Talaga namang swerte. Nako, apaw na. Nako, timbang. Pakatimbang na po. Ay, nako. Mahirap na rin. Kasama po, reres baka namin. Talagang swerte po tayo mga kadiskate. Napakaraming blessing. So halos nasa 5 putok lang po ang ating sinablay. Sa dami po ng isda na yan. Sa daming putok natin na yun, halos nasa 5 lang po yung sinablay natin, promise po. At talagang
Ang sumablay lang po natin yung talagang lubog, tsaka yung hindi natin masyado mabanaag. Yung lubog na hindi natin naman banaag. Yun lang po ang ating sinasablay. Pero pagka nakakita natin talagang bulagta, talagang laging huli. So yan lamang po ang ating vlog sa araw to mga kadiskarte. Thank you very much po sa lahat ng viewers at subscriber ko na mga walang sawang sumusuporta sa aking mga upload. So sana po ituloy-tuloy lang po ang ating natatanggap na blessing sa YouTube na ito. Sana po ay wag po kayo magsasawa at salamat po ng marami. Hanggang sa muli po ulit nating paniniksay mga kadiskarte. Bye bye.